Siyam na menor de edad nasagip mula sa iligal na operasyon ng Chinese fish pens sa Sual, Pangasinan. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nasagip ng otoridad ang siyam na menor de edad na nagtatrabaho sa isang Chinese fish pen sa bayan ng Sual, Pangasinan. Ayon sa NBI, isang Chinese ang kumakalap ng mga menor de edad na empleyado ng fish pens pati na rin ang mga documented foreign nationals para magtrabaho sa isang compound nito sa Baquewan, Sual. Dahil dito, minanmanan at nag-surveillance at nakumpirma ang naturang report kung saan sa sinagawang operasyon ng NBI ay nasakip din ng 10 katao. Siyam rito ang menor de edad. Napagalaman naman na dalawa mula sa mga minor na nasagip ay binuntis umano ng mga ka-live-in partners nito, kung kaya't pinag-aaralan na rin ang pagsasampa ng kasong statutory rape sa mga ito. Inaresto ng pulisya ang 2 Chinese at 3 Pinoy na nahaharap sa qualified trafficking, Fisheries Coast of the Philippines at economic sabotage. Samantala, ayon naman sa mga biktima, ilan sa kanila ay narekrut umano mula sa Northern Samar at dumanas ang sapilitang paggawa, pagkakautang na hindi mabayaran at mga banta. Napagalaman din ng NBI ng mga fish pens sa pinagtatrabahuan ng mga ito ay pagmamay-ari at ino-operate ng mga Chinese. Kasamang mumula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.